sa ating lahat. Welcome back to our channel at ang init-init. So, sobrang excited ko ngayon. Sorry, pawis na pawis ako. Ang init kasi medyo walang sikat ng araw pero makulimlim at napakalimsangan. So, excited ako ipakita sa inyo itong aking mga naukay. Naukay shop. So, marami kasi sa atin gustong mag-start o gusto rin mag-ukay business. Ang problema, hindi rin basta-basta ang kapital ng ano, ng pag-uukay. Lalong-lalo na kapag doon ka magsisimula sa mga naka-bail. Yun ba naka-bail? Yung mga nakasako, yung mga nakasilyadong, ng mga nakasaks na maramihan yung laman. Kasi nakapag-inquire ako before, o doon sa mga nakapanood pala ng vlogs ko na dalawa about the ukay business. So, yung per bail, marang tag 7,000 plus, 8,000 plus, 9,000 plus. Depende doon sa mga class at yung mga may tinatawag silang depende doon sa code. So, nung maraming mga nagtatanong sa akin, at saka maraming nag-message, medyo mataas at medyo hindi nga ma-afford nung mga walang kapital at magsisimula pa lang. So, ako naman, dala ng medyo ang hirap ng negosyo ngayon ng kahit na ano. So, gusto ko na rin mag-sideline into ukay-ukay business. So, ang ginawa ko, ako mismo ang nag-shop, ako na mismo ang nang-ukay. Humanap ako ng mga naka-sale, pinili ko isa-isa. Ako na mismo ang namili, personal kong pinili. Kasi marami din tayong marami tayong mga nababasa na nakapost na mga sa Facebook na marami nagko-complain tungkol sa ukay-ukay na minsan daw yung sabil na nakukuha nila, ang daming may damage, ang daming mga mantsahin, ang daming hindi daw magamit. So, kaya yun ang palaging nire-remind ng mga supplier ng ukay na kapag pumasok ka sa ukay business, especially kapag kumuha ka ng bail, is totally sugal talaga. Kasi hindi mo alam yung nasa loob eh. Okay? Pwedeng 100% lahat may didispose mo, good quality. Pwede rin namang mayroong hindi. Pero I'm sure naman, dun sa isang bail, hindi ka naman malulugi, di ba? Kasi makakamura ka naman talaga kapag naka-bail. Kasi nga, halimbawa sa 7.5, ilang piraso ang laman nun. Diba? Marami na siya. Tapos, syempre, i-assort mo. Pag na-assort mo yung mga medyo magaganda, medyo presyohan mo na maganda. Yung medyo hindi na magagandahan. So, doon lang siya sa normal price. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo. Dahil nga ako ay gusto ko na rin mag-sideline ng ukay. So, ito yung nakita kong diskarte lang. Or way para makapag-start ako ng gusto kong ukay na through online lang. Halimbawa, wala pa kayong physical store, tapos kahit pa paano, kumita man lang. So, ako na mismo ang nag-shop, ako na mismo ang naghanap, ako na ang naghanap ng mga naka-sale na mga ukayan. Tapos, namili ako isa-isa at ito nga ang napili ko. At hindi ko na-expect mga country, mura lang ito siya. So, sa murang halaga, pwede na siyang ibenta ng 75 pesos, 70 pesos, o may 20 to 25 pesos ka na isa, hindi na masama, di ba? Kaysa naman sa totally wala. Ito sa 50 pieces, kahit hubuan ko lang ng 20 to 25, magkano rin, di ba? 1,000 rin. Kung maibenta ko ito sa loob ng dalawang araw lang, tatlong araw, edi okay na. Ito nga, pinicturan ko na kagabi, tapos pinost ko na, may nakapag-mine na 9 pieces kaagad. So, pakita ko siya sa inyo. Mura lang siya. So, tinubuan ko lang siya ng mga nasa 25 pesos. Pari-pariho na siya. Pari-pariho na ang lahat ng klase na ito since nakuha ko naman siya ng same price. So, same price ko na rin siya ibenta. O, yan. Laser. Lambot yung tela niya. Hindi maiinit. Ito yung mga napili ko kasi pwede siya pang teenager, pwede rin pang mga nanay, pwede pang lakad, pwede pang casual, pang formal. Yan. Siya. So, ang gaganda, ayan. Put ng tela. So, kumbaga ito, shop with love, ibibenta mo with love kasi ikaw mismo ang pumili. Ako mismo ang pumili, so, iniisip ko yung mga posibleng bibili, kung sino. Ayan. So, ito, yan, mga blazer, magaganda siya kasi hindi siya maiinit na klase ng tela. Fashionable blazer, kumbaga. So, marami, kaya lang kinulang ako sa puhunan. Yun na nga po, kaya nga tayo nagsisimula ng ganitong diskarte muna. Kasi nga, hindi natin ma-afford ng maramihan. So, isang bail, hindi ko kaya. So, since gusto kong kumita kahit pa paano, sideline, bumili ako ng tingi. Nag-shop ako at yan yung mga ibibenta ko. So, syempre, diba, pag na-dispose ko ito lahat, sino ba naman magbibigay sa akin ng, halimbawa, sa loob ng 5 araw ng 1,000 or 1,200 kapag nabenta ko ito lahat sa halagang tinubuan ko lang ng 20 to 25 pesos, diba? Eh, what if, kung mas malaki mo pang ibibenta?
may vlog ako before, dalawang vlog nga yun. So, nung nagtatanong sila, tapos in-inquire nila, marami nagko-comment na mahal daw yung bill na yun. Kasi mga tag-7, pumunta actually ako sa supplier ng ukayan. Kaya nga, doon ko nalaman na tag-7 plus, 8 plus, 9 plus, depende sa doon nga sa bill na makukuha mo doon sa code. So, kapag wala kang ganun kalaking puhunan, hindi ka talaga makapagsimula. So, kung gusto mo nang kung gusto mo magsimula, kahit papano, nakumita ka kahit na maliit lang, and then, habang nasa bahay, ayan. So, kung magkano yung budget mo, pangpuhunan, ganito na lang muna yung gawin mo. Ayan. Ito mga pang formal. Limited lang yung puhunan ko, kaya ito lang yung mga nabili ko. Ayan. Ayan siya. Ito yung mga unang pinapakita ko sa inyo. Ito yung hindi ko nilabhan. Ipapakita ko mamaya sa inyo kumbaga yung mga class A pa talaga. Nilabhan ko yun kahapon. Nilabhan ko, sinampay ko, pinatuyo ko na. So, kapag binenta ko siya, pwede ko siyang ibenta na ibang presyo kahit na pariho ko silang presyo nakuha. Kasi syempre, di ba yung ibang mga nagtitip na pag nag-ukay, yung iba nilalabhan, pinaplancha pa bago nila pinupus. Tapos yung dating halimbawa benta niya lang nung hindi nalabhan 50, pwede na 100, 150 kasi gumaganda, nagiging presentable. Pero hindi ko naman gagawin yun na lahat lalabhan ko at paplanchahin, hindi na kaya ng powers ko, okay na itong ganito. Man ko lang yun para kung effective ba yung mga tips ng ibang mga matagal nang nasa ukay. Kasi nga diba sinasabi nila na ang pag-uukay daw effort din. So important ko yung itong mga nandito mamaya, ipapakita ko sa inyo. Ayan, sando. Ayan, mga blouse. O, diba? Yung mga tela nito, magaganda siya. May mga nabibili naman tayo na hindi naman talaga branded, tapos na tag 150, 120, pero mainit yung tela. Ito yung tela niya, mga malalambot. So, mag-ukay na lang. Itong suit ko, ukay actually, pati itong skirt pants. Ayan, mga sweet set. Mga blouse. Biglang na. So, ayan lahat yung mga yung mga inukay ko. Ito kaya naka-separate siya kasi kanina ko lang siya pinost. O, diba? May siyam na agad akong napamine. So, ganun lang siya. Kadaling mga cantrip, hindi natin kailangan maghintay na magkaroon ng malaking puhunan para makapagsimula kahit papano. Hindi naman ito pang malakihan. Yung at least kahit papano may sideline or kumita kahit konti, kahit na buwan sa bahay lang. Pag may spare time ka, yun, magpupost ka, iaano. So, ngayon naman, istitingnan natin itong aking mga, kumbaga, class, high class na inukay. Pero inanuhan ko kasi ito, nilabhan. Di ba maraming nagtitip na yung mga matatagal na sa ukay na ang pag-uukay daw is bigyan din ng effort. Yun yung nilalabhan nila, pinaplancha pa nila, and then imamanikin, tapos presentable na nagiging mas mahal na siya. Pag pinasuot mo na to sa manikin, okay na yan, mapresyohan mo. Pinanalabhan ko na itong mga ito. Yan, nilabhan ko kahapon. Kaya lang, nung hindi ako nasatisfied, doon nagkaroon pa ako ng konting budget pa. Ayun, dumagdag ako kagabi. Ito na nga yun. Pero hindi na kaya ng powers ko na panglabhan pa sila. Kaya okay lang na hindi na ito labhan. So ito, baka dagdagan ko lang ng 5 piso para sa effort, yung presyo, para sa effort ng paglaba. Labhan ko na yan, ha? Mabango na yan. Imagine mo kapag ito na plancha, instead of ibibenta ko ito ng 75 pesos, baka pwede ko na siyang ibenta ng 100 kapag pinlancha yan. Diba? Tapos ipapasuot sa manikin. Ganda siya eh. Yan. So, hindi talaga natin kailangan ng libu-libong puhunan kung gusto mag-start. See, ako matagal din ako nag-isip-isip kasi ang gusto ko sana yung per bale kasi nga mas malaki nga naman ang kitain kapag bale kasi ilang piraso naman kasi noon eh, tapos i-assort mo pa siya. Ngayon, kung kakahintay ko na magkaroon ako ng 14,000 o 17,000 pa o 7,000 para sa isang bale, hindi ako makapag-start. Kaya ganito na lang diskarte. Kaya Mrs. Mami, dumiskarte ka na rin. Ayun nga pala, itong binudget ko na ito is 2,500 na capital ko. So hopefully pag kabalik ako, malaking bagay na yun. Walang magbibigay sa atin sa panahon ngayon ng kahit na magkano na hindi natin pinaghirapan. Okay? So, lahat ng bagay ay nadadaan sa tiyaga. Yung ganitong gawain is tiyaga talaga ito. Imagine mo, pumunta ka doon, nagpakapawis, nagpakapagod, ang init-init, nag-ukay, isa-isa, pinili mo. So, tiyaga talaga. And then, papatungan mo, 20, 25 to 30 pesos kada isa. So, kasama yun sa effort sa tiyaga para makapagsimula. Hindi yung puro lang din, sana gusto, wala ka rin gagawin. Kahit meron ka dyan 200 pesos, bumili ka.
ibenta mo, tiyagaan mo nga lang. Ganun talaga sa lahat ng mga nagsisimula. Even before na nagsisimula kami sa motor parts business, pinagtiyagaan ko yan, yung dinideliveran ko yan, ang umuordin ng tatlong pirasong oil, tatlong pirasong mga interior, binababaan ko yan. Ganyan. Siyempre, katagalan, box-box na yung order nila. So, ganun din dito. Yan. Ito yung square pants. Ang ganda. Yan. Ando. Oh. Mm. Mabango na. Pwede nang suotin kagad. So, pwede na ito sa 90. Kasi, tiyagaan lang din talaga sa ukay. Maraming sa ukay kasi na hindi rin maganda. Pero kapag namili ka talaga, ilang oras din yung kinuhol ko dito. Halos 3 oras kada yung nakaraang araw. 3 oras yata. Yung kagabi na naman, 3 oras din. Diba? Mga bago ha. Sa panahon ngayon, kahit sino nabuukay, kahit mga celebrity. Ayan. Tapos ito, yung mga square pants. Same price ko ito silang na bili, nakuha. Siyempre, mag-a-ask ka rin ng discount kasi wholesale ka. Sabihin mo na, ibibenta mo rin. Ang init! And then ito nga, mga square pants. Malalaki din siya. Mga... May nakikita nga ako dito eh. Nagbibenta 150. Ito ang gaganda niya eh. Ilang labas. Ayan! So, yan na lahat. So, 2,500 pesos at nakabili ako ng 70 pieces. So, sabihin na lang natin na yan sa 70 na yan, kahit patungan ko lang yan ng 25 pesos. 1,750. Hindi na masama. Doon yun sa pinakamababa. What if doon sa lugar mo, sa pagbibentahan mo, tulad nito, kagaya ng sinabi ko kanina, ito, pwede ko nang patungan na ito ng 40. Diba? 50. Kasi may mga magaganda eh. Pero para lang doon sa walang hassle, ang hirap kasi nung kada isa itatanong kung magkano yun, magkano yun. So, ang naisip kong way naman, diskarte is lahat pari-pariho since lahat naman is pari-pariho ng puhunan kong nakuha. Yung per batch, itong parang ano, itong magaganda type, pari-pariho din ang price niya. Pero siguro, mas mataas ang presyo dito sa isa kong unang yung hindi ko na pinanglalabhan kasi hindi na rin carry. So, yun na mga ka-untrip, basic tips para dun sa mga gustong magsimula ng ukay or gusto magkaroon ng pagkakitaan kahit na magkano, kahit na konti, kasi kahit na anong bagay naman sa anong negosyo, kailangan ng sipag at tiyaga. Tiyaga usually actually, ito napakalaking tiyaga ang ginugol ko dito. Yung pagpunta mo pa lang, pagpili, na ilang oras, ang init, siksikan, nakamask ka pa, tapos inisa-isa mo yan, bibitbitin mo lang, naglaba pa ako dito sa mga hindi nalabhan, ganun din. So, tiyaga-tiyaga lang, for 25 pesos, 30 pesos kada isa, pero pwede mo siyang patungan pa ng mas malaki. Kasi ito ay plan na bibenta siya ng 75, diba? So, depende yan. Itong isa, pwede kong ibenta itong mga square pants. Pwede kong ibenta ito ng 90 to 100 pesos, diba? Tapos yung ibang mga blouse na mga magaganda. Actually, magaganda tayo kasi yun yung unang batch na napili ko. Yun yung first day kong nag-shopping sa Ukayan para mamili na pambenta talaga. And then, hindi ako na-satisfied. Kumbaga, mayroon pa ako another 1,500. 1,000 lang kasi yung budget ko noong una. Tapos mayroon pa akong 1,500. Bumalik ulit ako. Tinodo ko na yung aking pinakatabi-tabing 2,500 for 70 pieces na ukay. So, yun lang. Sana ay makapagbigay ito sa inyo ng inspirasyon din at idea kung gusto niyo rin magsimula ng ukay business sa maliit na puhunan. Don't forget to hit the like and subscribe. See you on my next video. Bye!